Arestado ang 5 katao sa magkakahiwalay na operasyon ng Pampanga Police Provincial Office nito Martes, January 14. Isang high-value individual ang nahuli sa barangay San Jose, Ciudad San Fernando. Nakuha mula sa kanya 55 gramo ng pinaghihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 374,000 pesos. Dalawa pa ang naaresto sa barangay Maimpis ng parehong syudad. Nakumpiska mula sa kanilang 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Dalawa rin ang nahuli sa isang buy-bust operation sa barangay Dabdab, Mabalacat City. Nahulihan ng mga suspect ng 16 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 108,800 pesos. Himas rehas din ang magina sa isang anti-illegal drug operation sa Gaban City, Nueva Ecija ngayong madaling araw ng Huwebes, January 16. Ang mother and son tandem ay kasali sa listahan ng high-value individuals. Kinilala ang 44 years old na ina na si alias Osel at ang 22 years old na anak niyang si alias Chow. Nakumpiska mula sa magina ang pinagsususpetsyang shabu na nagkakahalaga ng 408,000 pesos. Inilipat na ang dalawang suspect ay hindi nang nakuhang ebidensya sa Gapan City Police Station para sa proper documentation at legal processing. Samantala, binigyan diin ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang direktor ng Police Regional Office 3, ang dedikasyon ng kapulisan upang mapalakas ang laban kontra iligal na droga. Liana Canilaw, CLTV36 News.